The search is on para sa mga huwarang individual na kikilalanin bilang Outstanding Fernandino sa taong 2022. Ang The Outstanding Fernandino Awards o TOFA ang pinakamahalaga at pinakamataas na parangal na ibinibigay ng Siyudad San Fernando para sa mga mamamayan na nagbigay ng serbisyo, may malaking kontribusyon at nagsisilbing inspirasyon sa komunidad. Itinatag ito para bigyan ng karangalan at pagkilala ang mga kahangahangang Fernandino na nagpamalas ng kanyang mga kakayahan sa kanilang larangan at nakatulong o pagkilala sa mga Fernandino. Kabilang sa mga kategorya ang religious service, environment protection, education, law, agriculture, science and technology, social service, military and law enforcement, medicine, business, culture and arts, community service, parenthood and family, senior citizen service, sports at media. Ayon kay Dr. Leticia Yap, ang co-chair ng TOFA 2022 Executive Committee, mula sa 16 may 4 na bagong kategorya na idinagdag para sa TOFA 2022. Sa pamamagitan ng Sangguniang Panglungsod o SP Ordinance 2021-022 o pag-amyenda sa Ordinance 2009-001 na akda ni Councilor Harvey Kiwa, idinagdag ang 4 na bagong kategorya. Ito ang youth service, civil service, persons with disabilities at entrepreneurship. Makasaysayan daw ang pagdaos ng TOFA 2022 dahil ito ang unang pagkakataon na gaganapin ito sa gitna ng pandemya kung saan marami sa atin ang naghahanap ng inspirasyon mula sa mga magigiting na individual. Nais din daw nilang bigyan ng mabuting halimbawa ang mga kabataang Fernandino sa pamamagitan ng mga taong malaki ang naiambag o naitulong sa kapakanan ng syudad. Masaya namang ibinalita ni Yap na extended ang submission ng nominasyon na unang itinakda noong September 30. Hanggang sa October 15 para meron pang mga tao gusto pang magsabit pero hindi pa tapos yung mga papeles na hawak nila, tatanggapin natin hanggang sa October 15. Dadaan naman sa serye ng balidasyon mula sa komite ang mga nominasyon at pagpili sa mga tatanggap ng parangal. Nakatakda ang TOFA 2022 sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon kasabay ng cityhood anniversary ng San Fernando. Jennifer Salenga, CLTV News.